Yo, what's up mga kabunggoy? So, welcome back sa aking YouTube channel. Yan, so for today's video mga kabunggoy, kakagatin ni tatay yung isang sakong palay, no? So, titignan natin kung kaya pa niyang buhatin ng itong isang kabang palay gamit ang kanyang ngipin, no? So, undefeated pa rin siya, no? Kasi nung last year ata yun, champion siya ng kagatan ng isang sakong palay dito sa Gonzaga. Yung piyesta noon dito sa Gonzaga, bale siya yung naging champion. So titignan natin, no, kung kaya pa niyang buhatin yung isang sakong palay ng palay gamit ang kanyang ngipin, no? So pero bago yan, huwag niyong kalilimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa bago nating mga uploads, no? Yan. So sigurado naman ako kayang-kaya ni tatay yun, kagatin tong isang sakong palay, no, gamit ang kanyang ngipin at bubuhatin niya hanggang dun sa may kalsada. Yan. So okay, so mamaya kapag magbibilad na sila, yan, so magre-request tayo sa kanya, no? Ayan, shoutout nga pala sa aking CCTV family dyan sa Eastern na sina Sir Andaya, Sir Rogelio Andaya, Sir kay Sir Edmond Robles. Yan, Sir, musta? Kay Sir Winfred Lakangan. Yan. Kay Sir Carillo Brainard. Sir Kerry, musta, Sir? Kay Sir Jason Lubui. Yan, Sir, kumusta, Sir? Yan. So yan, at sa mga ibang CCTV family pa dyan, shoutout sa inyo mga ma'am, sir. Yan. So maraming salamat sa suporta. God bless. Na, ako na. Paul, Jai. Ipagkilwan? Ito na yung bubuhatin ni tatay ko na gamit ang ngipin, mga kabunggoy. Oh. So, ang kilo niya, 58. Ayan, no? Yan. So, mamaya, kakagatin ni tatay.
At bubuhatin niya mula dito hanggang doon, no? Yan, gamit ang kanyang ngipin. So, abangan nyo mga kabunggoy. Yan. Yan mga kabunggoy, oh. Yan na, bubuhatin ni tatay gamit ang kanyang ngipin. Oh. Nalaga kami di pagkiwar. Sinong? Sinong? So, yan na mga kabunggoy. Oh. Boy. Oh. Gamit ang kanyang ngipin. Yan. Oh my God! Wow! Ang undefeated champion ng Gonzaga sa kagatan ng palay. Yan. Undefeated champion ng Gonzaga sa kagatan ng palay. Yan. So kaya pa niya mga kabunggoy, no? Ayan. At hindi nyo na itatanong mga kabunggoy, 45 years old po ang aking tatay, no? So, sa September 23 pala ang kanyang kaarawan. So, advance happy birthday sa iyo, tatay. We love you. At punta po kayo, ha. Salamat. Bye-bye. God bless po, mga kabunggoy.